siyasat sa mga manufacturer, retailer at firecracker community zone sa kada lokal na pamahalaan dito sa Central Luzon. Ayon sa tagapagsalita ng BFP Region 3 na si Fire Inspector Arvin Katipon, bahagi ito ng tinatawag na Oplan Paalala Iwas Paputok. Taon-taon din ang pagbisita nila sa mga bayan sa Bulacan at Karatig Lalawigan na may malaking industriya ng paputok. Sa BFP naman meron tayong tinatawag na routine fire safety inspection, no, that we are conducting. And every time na mag-holiday season, we always intensify that. So we focus or we target yung inspection ng mga manufacturing sites natin or mga lugar natin, especially sa Bukawi, no? Magiging mahigpit umano ang PNP at ang BFP sa pagsiyasat ng mga permit ng mga nasa industriya ng paputok. Base sa record ng BFP Region 3, 29 lamang ang bilang ng registered manufacturer ng paputok. 74 ang dealers habang 154 ang mga retailers ng paputok. Regulated umano ang mga rehistradong ito kaya kailangang maisama sa kampanya nila sa publiko na huwag tanggiligin ang mga local manufacturer ng paputok na hindi naman rehistrado. Mostly with our records, kung sino yung mga rehistrado na yan yung mga talaga nag-a-abide sa law natin. Pero with our records, there are a lot of flybys na tawagin natin, o yung mga put-up lang na manufacturing site. Minsan nasa bahay lang, no? Nasa bahay lang, tapos walang gawa pa sa light materials yung ano nila, yung area nila, no? Hindi kulang yung mga safety mga safety nets within their site. Kasi nga madalas to nasa likod lang ng bahay gumagawa. Ito yung mga madalas natin na itatala, no, na nagbabiolate ng mga ganyan. Sa guideline ng BFP at PNP, isa sa kanilang binabantayan ngayon sa mga uri ng paputok na nagiging available sa merkado ay ang pagtalima sa tamang sukat o timbang, short fuse o tamang timing ng bitsan nito na kailangang hindi puputok sa loob ng 3 segundo. Imported na paputok, paglagay ng elemento ng sulfur at phosphorus na naihalo sa chlorates at mga locally unlabeled products. Make sure sa mga gagamitin natin ng materials, lalo ngayong holiday season, ay pasok sa international standards or may standard na or certified ng DTI na pasok sa international standard. May ICC sticker, no? Kasi madalas yung nakamura tayo pero yun pa yung nagkokos ng na problema sa atin in the long run. Ayon sa BFP, walang nagbago sa mga listahan ng mga ipinagbabawal na paputok na kanilang binabantayan. Sinisiyasat din ay ang ginagawa lamang na rebranding ng mga seller, ngunit kaparehas pa rin umano ito ng kalidad at gamit sa paputok. Gaya ng Watusi at Piccolo na isa sa pinaka mapaminsalang paputok na naitala ng Department of Health. As of December 6, 2021, mayroon umanong 189 barangay community firecracker zone na naitala ng BFP sa buong Central Luzon. Hindi pa ibinigay ang listahan ng mga lokal na pamahalaan na muling magpapahayag ng total ban ng firecrackers, pero sa kasalukuyan ay nasa 25 na LGU umano sa Central Luzon ang nagpatupad ng partial ban. Paolo G. Santos, Cltv News. Isang executive order ang nilabas si Angeles City Mayor Carmelo Pongila Jr. para ipagbawal ang pagdaraos ng face-to-face party sa mga individual na hindi nakatira sa isang bahay. Para daw ito para tuluyang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 sa syudad. Narito ang detalye ng balita niya. Christmas is just around the corner. Patuloy man ang pagbaba ng kaso ng mga tinatamaan ng COVID-19, hindi pa rin dapat magpakakampante, lalo pat nariyan pa rin ang banta sa mga bagong variant tulad ng Omicron. Kaya naman sa Angeles City, naglabas na executive order si Mayor Carmelo Jr. kung saan ipinagbabawal ang pagdaraos ng face-to-face holiday parties, Christmas parties, New Year's parties, reunions at iba pang kaparehong gatherings ng mga individual na hindi nakatira sa iisang bahay. Epektibo ito simula December 6 hanggang January 10, 2022.
Ayon kay Lasatin, inisyong Executive Order No. 30 bilang pag-iingat sa banta ng mutated Omicron variant. Kasabay nito ang payo ng alkalde sa mga Hilenyo na patuloy na mag-ingat sa kabila ng tuloy-tuloy na pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa lungsod. Dagdag pa ng alkalde, sa paparating na holiday season, kailangang magtulungan upang matapos na ang pandemya. Ito naman daw ang tunay na kahulugan ng selebrasyon ng Kapaskuhan, ang pagmamahalan at pagtutulungan. Samantala, as of December 6, nakuha ng syudad ang 000, ibig sabihin walang naitalang bagong kaso, walang recoveries at wala ring naitalang mortality. At ang magandang balita pa, nasa 10 na lamang ang mga aktibong kasong binabantayan at nagpapagaling. Simula pa nitong Oktubre ng taong 2021, nakita na ang patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa lugar. Malaking bagay daw dito ang vaccination program sa syudad. Sa kabila nito, dapat pa rin maging maingat at sumunod sa minimum health protocol upang hindi magkaroon muli ng surge at matiwasay na may pagdiwang ang araw ng Kapaskuhan. Jennifer Salenga, Cltv News. Ng CLTV News. Ginang na magdiriwang sana ng ika-68 kaarawan o ika-67 taong kaarawan patay matapos mag-hit and run. Pamilya naghahanap ng hustisya. Mga kaibigan at kaanak ni women's rights advocate na si Sally Ojano nanawagan para sa kanyang kalayaan. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. This program was brought to you by Shore 360. The all-new Ford Territory is stunning from every direction in every moment. Impressive design that is distinctively Ford. With 18-inch wheels, spacious interior, and a panoramic moonroof. The all-new Ford Territory. Own the moment. Lagi po siyang nambubugbog. Minsan babatuhin niya na lang ako ng kung anong bagay na makita niya. Sinisipa, sinusuntok, wala po akong magawa. Sinasaktan nila ako tapos babastusin. Kasi hindi nila ako tanggap. Hindi daw ako mukhang babae. Hindi daw ako tunay na babae. Lagi niya po akong pinipilit mag-ano kahit ayoko.
Ngayong nabuntis po ako, hindi niya po inaako yung bata kasi may ibang lalaki daw po ako. Na malandi daw ako. Hindi niya po ako pinapakain sa buong araw pag may mali po akong nagagawa. Sinasampal po, kinukurot, tsaka tinatali niya po ako minsan. Ang mga abuso ay dapat managot. Kung ikaw ay nakaranas o nakaranas ng pang-aabuso, ipagbigay alam ito sa mga otoridad. Ang November 25 hanggang December 12 ay itinakdang bilang 18 araw na pakikibaka laban sa gender-based violence sa ating bansa sa bisa ng RA 9262 upang lahat ng ahensya ng pamahalaan ay kumilos laban sa karahasan sa kababaihan. Ako po ay si Lourdes Malig Javier, Head ng Women's Committee ng City of San Fernando Water District at Prime Water. Kasama ninyo kami, ang Board of Directors, Officers at Women's Committee ng City of San Fernando Water District and Prime Water sa inyong laban sa violence against women and children. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nauunang balita, isang virtual concert at prayer brigade ay dinaos para sa pagpapalaya sa children at women's rights advocate na si Sally Uhano. Panawagan ng kanyang mga kapamilya at kaibigan ang pagbulong ng hustisya para sa kasong rebelyon na kinahaharap ni Uhano. Ang detalye ng balitang yan ihatid sa atin ni Rina Power. Sa harap ng paghihirap, sa gitna ng
Idinaan sa isang virtual concert ng mga kapamilya, kaibigan at katrabaho ni Sally Uhano ang panawagan para sa kanyang kalayaan. Inaresto ang kilalang children at women's rights advocate na si Uhano sa kanyang tahanan sa Barangay Mabolo. Malolos, Bulacan noong November 14. Ito'y sa bisa ng isang warrant of arrest na inisyu ni Judge Virgilio Alpahora ng Regional Trial Court Branch 59 ng Lucena City dahil sa crime of rebellion. Subalit ang warrant ay may petsang June 28, 2006 at inihain lamang matapos ang halos 15 taon. Nagugat ang kaso sa pagkakadawit ni Uhano sa umano'y ambush ng 2 military personnel sa Quezon Province noong 2005. Ang mga paratang agad pinasinungalingan ng kanyang mga kapamilya at kaibigan. Di yun totoo. Dahil siya ay ating kasama sa ating mga gawain, sa mga community education, sa mga trainings at iba pang activities para sa karapatan at kagalingan ng mga babae at mga bata. Marapat lamang din umano na ipadaan sa tamang proseso ang pagkakadakip o pagsasampa ng kaso kay Ate Sally. Dahil karapatan niya bilang isang tao ang mapahatiran siya ng subpina sa kasong isinampa sa kanya upang ang due process ay gumulong para sa mas patas na paglilitis. Sa huli, ang tanging dasal ng mga sumusuporta kay Ate Sally ay ang paglaya nito sa lalong madaling panahon at ang pag-andar ng hustisya sa bansa. Rainiel Pawid, Cltv News. Nananawagan ng hustisya ang pamilya ng isang senior citizen na nabiktima ng hit and run sa Jose Abad Santos Avenue sa Ciudad San Fernando nito pong gabi ng December 3. Ayon sa pamilya, hanggang ngayon ay wala pang linaw sa investigasyon ng mga pulis kung anong behikulo ang nakasagi sa biktimang si Lola Barbara Flores. Dahil blind spot umano o hindi hagip ng CCTV camera ang pinangyarihan ng insidente. Narito ang report. Yung mawalan ng magulang or mawalan ng anak or maulila ang mga anak. Nananawagan ako sa iyo, kung po pwede, kahit magpakita ka man lang or sumuko ka sana at panagutin mo kung ano man yung pagkakasala mo sa batas. Ito ang panawagan ni Christian Flores sa tumakas na driver na nakaaksidente sa senior citizen nilang ina na si Barbara Flores sa pagitan umano ng alas 7:30 at alas 8 ng gabi ng December 3, nangyari ang malagim na aksidente sa outer lane ng Jose Abad Santos Avenue o Jasa sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sa lakas umano ng pagkakasalpok ng hindi mabatid na behikulo, nasapul ang ulo at nabali ang 4 na tadyang ni Lola Barbara. Hindi ko rin masisigurado nung nakita ko yung nanay ko kung makakayanan niya yung ganong klaseng aksidente. Kaya niready ko na rin yung sarili ko na the same time, inano ko na rin yung mga kapatid ko na baka may possibility mawala na si mama. Hinala naman ng panganay na anak ni Lola Barbara na si J. Flores dahil malayo ang footbridge at mataas ang hagdanan nito na walang accessibility para sa mga senior citizen. Kaya naisipan ng ina na tumawid sa mapanganib na 6-lane na 2-bound ng Jasa Highway. After nung Northwalk medyo malayo. Oo, para sa mga senior citizen medyo mataas na yon. Sa salaysay din umano ng mga nakasaksi, may mga nagsasabi na hindi pa halos nakatawid ang kanilang ina nang iyon ay masagi at mabundol. Galing siyang bahay, sir. Galing siyang bahay. Kasi nga, kung pupuntahan niya yung tumawag sa kanya, tatawid talaga siya. Pero may mga nakasaksi na nasa tabi pa siya. Hindi pa siya tumatawid. Sa outer lane mismo? Yes, sir. Parang, sa may sidewalk pa siya. Yung sabi, nasa gilid pa siya. Blind spot ang bahagi ng kalsada na pinangyarihan ng hit and run ayon sa hepe ng City Public Order and Safety na si Louie Clemente. Pero binubusisi na anya nila ang ibang anggulo ng CCTV footage. Habang aminado naman ng opisyal na ang disenyo ng mga footbridge sa lugar, hindi ito accessible para sa mga senior citizen at PWDs.
Hindi nga rin ho namin masabi kung talagang tumatawid ba siya o talagang nasagi siya mula sa gilid. Kasi talagang nung dumating na ho yung ating mga tao, talagang nakahiga na ho yung ating matanda. Pero yun nga po, yung sa access, wala ho tayong, unlike po yung overpass natin dito sa may MacArthur, meron ho silang provision na elevator, pero ang alam ko hindi pa rin naman ho sila umaandar. At saka yung sa PWD natin, unfortunately po, yung sa JASA, wala ho tayong mga provision na gano'n sa mga existing na overpass natin. Sa report ng CPOSCO, 2 hanggang 3 aksidente kada araw ang naitatala sa JASA na may 6 na lane sa magkabilang bahagi nito. Pero bihira lamang umano ang mga nasasawi dito na katulad ng kaso ng pedestrian na si Lola Barbara. Lumalabas din sa taunang assessment ng CPOSCO na ang oras na alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon nangyayari madalas ang road crash. We are averaging po, base po dun sa aming baseline data last year, we are averaging po ng 2 to 3 accidents. Kasama na po yan yung minor at saka major accidents. And yung pong ating JASA is considered as isa po sa mga madalas kung saan mangyari po yung mga aksidente. Pero magkatuno tayo ng fatality. Kadalasan ho yung gasgasan ho ng mga sasakyan. 60 km per hour ang maximum speed limit ng mga sasakyan sa JASA. At sa panahon naman umano ng insidenteng ito ay lifted ang truck ban. Kaya isa sa sinisilip ngayon ng CPOSCO ay kung malaking behikulo ang involved sa hit and run na ikinasawi ni Lola Barbara. Paulo G. Santos, CLTV News. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Busi-busila kay gandang tumira sa Sevena. Wala nang hahanapin pa, kumpleto na dito, pamaskong handog sa pamilya. Townhouse A, Townhouse B, Townhouse Premier, 20,000 pesos all in down payment. Ready for occupancy. Moving after 7 days from Pag-ibig Loan Takeout. Join the spin and win showcases, cash prizes, and get a chance to win a brand new car on December 22, 2021. Ano pa ang hinihintay ninyo? Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Filipino family. Malapit na! Handa na ba kayo, mga karehiyon, sa mga higante ng Siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon,
may mga talang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagtitipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan niyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits, mga karehiyon! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga namunang balita, isang webinar ang idinaos ng UP Aguman para sa kanilang ika-48 anibersaryo. Sumendro ang talakayan sa halaga ng parol sa kulturang Kapampangan at paano ba ito pagyayamanin at aalagaan. Darito po ang detalye ng balita niya. Bagamat isa sa mga naging impluwensya ng mga Kastila ang parol sa bansa, binigyan naman daw ito ng sariling timpla ng mga Kapampangan. Ito ang naging isa sa mga tinalakay sa katatapos lamang na webinar ng University of the Philippines o UP Aguman na may titulong King Gulot Daring Sulong Kurap-Kurap, Ingbe at Kulay na ning Paskong Kapampangan. Naging tagapagsalita sa nasabing webinar si Don D. Pipito G. Ramos II na mula sa Department of History ng UP Diliman. Sa kanyang presentasyon ay kanyang tinalakay ang historical view ng Paskong Kapampangan. That these unique Kapampangan traditions that we have, nor actually I echo again Domingo and Tantingco assertions of our own identity. So we gave our own flavor and meaning doon sa mga Christmas traditions na dala-dala nung Espanya dito sa Pilipinas, and nilevel up natin sila at naging bahagi na sila ng ating kultura at ng ating identidad. Tinalakay naman ni Joy L. Cruz, ang Managing Director ng Aguman Sinupang Singsing, ang Lubenas sa Angeles. Ang kanyang presentasyon ay pinamagatang In Lubenas ning Pasko at Ding Parol Kapampangan King Angeles. For Angeles City, to assure sustainability and continuity, the 17th Sangguniang Panglunsod of Angeles passed the ordinance declaring the Angeles traditional parol and Lubenas ning Pasko as intangible cultural heritage of Angeles City. Pinaalalahanan naman ni UP Aguman President Algini Jacob Mendoza ang mga Kapampangan na panatilihin pa rin ang Paskong Kapampangan sa kabila ng pandemya. It is the rich and beautiful culture of the Kapampangan people that keep the life and color of this symbolic day. Once again po, dakala salamat kayo. Marian Lozano, CLTV News. Sa punto pong ito, nais ko ipakilala sa inyo ang ating bisita sa kilalanin ng kandidato segment ng CLTV News. Nasa puso na raw niya ang paglilingkod sa bayan. Sa katunayan, 30 taon na po siyang nagbibigay ng libreng legal assistance sa mga inaapi at nangangailangan. Siya isang abogado at guro, chairperson ng Free Legal Assistance Group of LAG at unang dekano ng De La Salle College of Law. Anak siya ni Senator Jose Capepe Jocno, na isang haligi ng karapatang pantao sa bansa at lumaban para sa demokrasya noong martial law. Kilala rin ang ating bisita bilang lolo dahil malapit po siya sa kabataan. Mga karehiyon, makakasama po natin ngayong gabi si Senatorial Aspirant Attorney Charles Jocno. Attorney, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Hello, magandang gabi sa inyo at sa lahat ng nanonood at nakikinig. Thank you for having me.
Hello, magandang gabi po sa inyo at sa lahat ng nakikinig. Thank you for having me. Attorney, bago po natin simulan, ito po ating panayam. Kumusta na po kayo? Ay, okay po. Medyo mahaba ang araw natin pero very productive at napakaganda ng tanggap sa akin dito po sa inyong napakagandang lalawigan. Alright. Attorney, 2019 midterm elections, tumakbo po kayo bilang senador. But unfortunately, hindi po kayo nanalo. This time, sa darating na 2022 elections, kayo po ay nagdesisyon na muling kumabol bilang senador. Bakit po? Iko po meron pa tayong unfinished business at kailangan natin isulong itong pagkawala ng hustisya dito po sa ating minamahal ng bayan. Marami pa tayong dapat gawin para maituwid ang mga nakita natin na inhustisya sa ilalim nitong pandemya at mismo yung palakasin yung ating sistema ng justice para sa lahat. Kasi ang nangyayari po ay talagang napakahirap makamit ang justice para sa ordinaryong Pilipino. Kung sa tingin nyo, attorney, ang magiging pagkakaiba ng eleksyon ngayong 2022, kumpara po noong 2019, lalo na tulad nga po ng nabanggit nyo, ngayong panahon ng pandemya, marami po tayong nakita, maraming na-realize sa mga Pilipino. Sa tingin po ninyo, gaano ka-importante ang eleksyon 2022, attorney? Sobrang malaki ang halaga nitong darating na halalan dahil ang pinag-uusapan natin dito ay hindi lang yung pagpipili ng mga political personality, kung mismong kinabukasan natin lahat, lalong-lalo na yung ating mga kabataan. Itong darating na eleksyon, hindi lang tayo mamimili ng kung sino ang politiko. Mamimili tayo ng klase ng liderato natin. Nakita naman po natin dito sa pandemya na napaka-importante kung sino yung nakaupo sa mga pwesto. Pwedeng gumanda ang buhay natin, pwede rin na maging mas magulo ang buhay natin. We need good servant leaders, good managers for this pandemic. Ito po, nais pong malaman, especially na ating mga karehiyon, kung ano po ba yung magiging prioridad ninyong batas na isusulong sakaling kayo po ay palarin. I'm sure you are very ready dahil nga po 2019 pa, kumabol na po kayo. Ano po yung magiging priority bill po ninyo sakaling bigyan po kayo ng pagkakataon? Siyempre po, yung unang-una yung pamamahala natin dito sa pandemya. Kasi kailangan maging mas science and technology driven yung management ng pandemic. Ang gusto ko sana isulong ay isang batas na nagke-create ng Pandemic Management Council na papalit sa IATF. At itong council na ito ay gagalaw lang at gagawa ng mga hakbang na nakabase sa siyensya at sa ating technology. Halimbawa, yung issue ng contact tracing, napakadali pong gawin yan. Ayan ay para sa mga IT expert, kayang-kaya nilang tapusin yan na interconnected tayong lahat sa buong bansa. Pero nakadalawang taon na tayo, wala pa tayong ganun klaseng mga contact tracing. At maliban po doon na dapat matugunan natin yung ating ekonomiya. Kailangan mabigyan natin ng sapat na financial package o stimulus ang ating mga maliliit na negosyo dahil talagang hirap sila, naghihikahos na sila at wala naman talagang tulong na nararamdaman mula sa ating national government. I support the proposal of VP Leni Robredo na magkaroon tayo ng malaking fiscal stimulus sa mga MSMEs natin at makapagtayo din tayo ng isang National Unemployment Insurance Program para sa mga nawalan ng trabaho. Alright. Gusto ko pong kunin ang pagkakataon nito para malaman po ang stand ni Attorney Shell Jokno sa iba't ibang usapin. Lalo na po yung malapit sa mga taga Central Luzon. Marami pong magsasaka dito sa Central Luzon, Attorney. Nais ko pong malaman kung paano niyo po planong tulungan ang ating mga magsasaka dito sa gitnang Luzon, lalo na po ngayon, panahon ng pandemya, sila man ay apektado. Paano ho niyo sila tutulungan para makabangon at higit na kumita sa kanila pong trabaho? Unang-una po, ako'y sumasaludo sa lahat ng ating mga magsasaka, sa ating mga mangingisda, na kahit nasa pandemya tayo ay nakakadala pa rin sila sa atin ng mga sapat na pagkain.
In fact, nakakalungkot man at nakakabahala na hirap na nga ang buhay sasakan natin bago ng pandemya ay parang hirap para sa kanila ngayon. Kailangan po maayos natin. Tingin ko, tama na yung pag-ground natin ng ating mga farmers and fisher folk at yung kanilang i-modernize din natin yung mga gawain nila. Isa pa pong bagay ay meron na nilaan kasi na pondo sa ilalim ng rice tariffication law para sa ating mga subsistence farmers. Pero nasaan na yung pera? Kailangan malaman natin kung malaki na kasi yung pondo na yon, saan pumunta yon at kung hindi napunta sa tamang mga layunin ay ayusin po natin yan. Okay. Also, attorney, dito po sa Central Luzon, kilala po ang gitnang Luzon bilang BPO hub. Dahil of course, nandito po yung Clark, nandito yung Subic, no, at yung ibang mga lungsod. Ano po ang plano ninyo para naman maproteksyonan ang mga nasa hanay na ito? Well, unang-una, dapat bigyan din natin ng recognition ang mga BPO workers natin dahil they are a large part, a very productive part of our economy. Ang sa aking pakikipanayam sa kanila, parang napansin ko na marami silang pangangailangan dito sa ilalim ng pandemya. Halimbawa, nahirapan silang mag-work from home kasi yung ibang mga requirements daw ay hindi na satisfy. Yung iba naman na kailangan pumasok at kailangan mag-duty sa kanilang opisina, nahirapan naman sa transport. So there are many things that we can do to help our BPO industry because they supply a large part of our economy. Ako ay talagang handang-handa na ayusin po natin yan para naman hindi sila mahirapan at para maayos yung kanilang pagtatrabaho, pagtutulong sa ating ekonomiya. Nais naman po naming malaman, attorney, kung ano po ang inyong stand, pagdating naman po sa usapin ng kontraktualisasyon. Ito po, matagal na itong usapin at naririnig natin every election, yung sinasabi na may plano kaugnay nito. Pero hanggang ngayon, problema pa rin po, usapin pa rin itong kontraktualisasyon. Ano po ang stand po ninyo dito at paano po ninyo planong solusyonan or aksyonan ito kung sakaling kayo po ay manalo? Totoo po yun. Yung issue ng contractualization, hindi lang po sa pribadong sektor yan. Kahit sa ating pamahalaan, marami pa rin ang mga job order, marami pa rin ang mga casual o contractual. Dapat tapusin na natin yung issue na yan na kailangan may ending na yung endo. We have to distinguish. If meron naman talagang mga legitimate na outsourcing, pero hindi naman dapat gagamitin yon para makaiwas lang sa mga labor laws natin. At yun yung kailangan bigyan na tugunan ng pansin itong susunod na kongreso, paano ba natin matatapos ang endo? Tingin ko, it's doable. It's just a question of drafting the proper legislation. Ano pa po yung mga batas na nakikita po ninyo, attorney, na makatutulong po para sa ekonomiya ng Central Luzon? Well, unang-una yung nabanggit ko nga, yung para sa ating mga magsasaka at lahat ng mga sektor natin na talagang nahihirapan ngayon. Yung budget po kasi natin ay parang hindi siya sumasang-ayon sa pangangailangan ng ordinaryong Pilipino. Kung titingnan natin yung budget ng ating national government for this year at sa susunod na taon, halos ang wealth niya ay pupunta sa mga build project. Okay lang naman yung mga infrastructure, pero paano yung mga issue ng ating kalusugan? Paano yung mga nangyayari at pangangailangan natin sa ilalim ng pandemya? We need to reprioritize and provide first for the needs of our people, especially in terms of yung delivery po ng health services, yung issue ng mga MSMEs, yung mga maliliit na mga negosyante natin. Yon ang dapat natin unahin. At pati na rin yung malaking lumulobong unemployment, hindi lang po sa national, pati na rin sa mga among older workers but also among the youth dahil sobrang taas din ang unemployment rate sa mga employable youth natin. Maliban doon sa nabanggit kong National Unemployment Insurance Program,
para sa ating kabataan naman, dapat mabigyan natin sila ng sapat na kakayahan dahil nagbago na ang job market ngayon. Dahil sa pandemya, yung ibang mga inaral nila sa eskwelahan ay hindi na, mahihirapan na sila ngayon makahanap ng maayos na trabaho. We have to provide them with, for some of them at least, mga retraining at mga panibagong kakayahan. Alright. Isa pa po sa issue na I think talagang may direktang epekto sa mga mamamayan ng Gitnang Luzon, Attorney, ito pong usapin sa West Philippine Sea. Ano naman po ang stand po ninyo at paano po ninyo planong protektahan? Lalo na po yung mga mangingisdang apektado dyan po sa Zambales. Kaugnay po nitong usapin na ito. Klarong-klaro naman po na atin ang West Philippine Sea. Kung titingnan natin yung batas ng Pilipinas at pati yung international law, atin talaga yan. Kaya dapat paninindigan natin na atin yan. Hindi ko naman sinasabing gagarahin natin ang China dahil hindi naman natin kaya yan. It's not the right way to go. But I do believe na dapat maging multilateral ang approach natin. Sa ngayon kasi, ang Philippines at ang China ay nagkakaroon ng bilateral talks. Tayo lang dalawang bansa ang nag-uusap. Pero marami naman talagang may interest dyan at may stake dun sa area na yan. If we can get the cooperation of our neighboring states, then we will be able to increase our leverage, yung bargaining position natin sa China. At sa tingin ko, yung international community naman ay nasa likod natin. Susuportahan tayo ng international community. Ang kailangan lang ay tayo ang mag-reach out sa kanila. And then we can bargain on a more even level with China. Alright. Siyempre bilang isa pong veteranong human rights lawyer, nais din po natin malaman kung ano naman po yung mga batas na naiisip po ninyo para isulong yung human rights. Isa po itong mahalagang issue rin na kailangang mabigyang pansin, Attorney. Talagang malaking problema yung pananagutan pagdating sa paglabag ng mga human rights natin. Dapat unang-una, siguraduhin natin na may sapat na pondo at plantilla ang ating Commission on Human Rights. Dahil sila talaga yung primerong ahensya na nagbabantay dyan. Pangalawa, ay tingin ko maganda kung may balik natin yung isinulong noon ni President Fidel Ramos na bago may ma-appoint o may ma-promote sa ating men and women in uniform, ay mabigyan muna sila ng clearance ng CHR. Maliban pa doon, kailangan magkaroon din ng accountability at malaman natin yung katotohanan tungkol sa mga EJK, yung mga libo-libong napatay dito po sa war on drugs. Kasi marami pamilya na naghahanap ng hustisya. Gusto nila malaman kung paano ba na napatay yung kanilang mga mahal sa buhay. There must be accountability for these events. Alright, gusto ko po kayong bigyan ng pagkakataon this time, Attorney, na magbigay naman ng mensahe sa lahat po ng ating mga manonood sa mga oras na ito. Ano po ba ang mapapala ng mga Pilipino kapag binoto po nila si Attorney Shell Jokno, lalo na ng mga taga Region 3, Attorney? Simple lang po naman ang hangarin natin mga Pilipino. Ang gusto po natin ay sapat na pagkain sa lamesa, maayos at disenteng trabaho, na makapag-aral ng mabuti ang ating mga anak at masaganang buhay. Pero para po mangyari yan, kailangan magkaroon tayo ng pananagutan. Kailangan yung mga nagkakasala dyan, lalong-lalo na kung may kapangyarihan sila, ay maparusahan. Kaya ako po talagang determinado ako na lagyan ng kagat ang hustisya at bigyan ng ngipin ang batas. Si Attorney Jokno po ay matagal ng abogado ng mga dehado at gusto ko sanang isulong ang hustisya para sa lahat sa Senado. Maraming salamat po. Alright, just before I let you go, Attorney, nais ko lamang pong malaman yung pong plano pa po ninyo because kayo po ay nagpalit ng partido. Although ang Liberal Party, kayo pa rin po ay ina-endorse. So I just like to know kung paano po natin pinaghahandaan ito pong 2022 elections. Klaro ko po muna, hindi po ako nagpalit ng party. Nung tumakbo ako sa 2019, guest candidate lang ako ng LP noon, hindi naman po ako organic member. Ngayon for the first time in my life, ako ay sumali sa isang political party.
At yun ang KANP, Katipunan ng Nagkakaisang Pilipino. Ako na siguro yung pinakamatandang miyembro ng KANP dahil puro youth ang kasama dito at that is one thing that attracted me kasi napakaganda ng kanilang plataforma, yung kanilang philosophy at paniniwala ay aligned sa aking mga platform din. Ang gusto po namin ay magkaroon tayo ng bagong politika, yung politika na talagang nagmamahal sa ating inang bayan at sa ordinaryong Pilipino. Politika na talagang servant leadership po ang pinag-uusapan na hindi yung sariling interes ang iniisip, kundi yung interes ng lahat, lalong-lalo na yung mga nasa laylayan ng ating lipunan. Alright, maraming salamat po sa inyong oras. Narinig po na ating mga karehiyon, ang kinan sa mga plano po ni Attorney Chel Jokno. Nasa inyo na po ang desisyon kung siya po ay bibigyan natin ng pagkakataon sa Senado sa susunod na eleksyon. Maraming salamat, Attorney Chel Jokno, at good luck po sa kandidatura ninyo. Alam po. Thank you. Mga karehiyon, Senatorial Aspirant Attorney Chel Jokno. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. This program was brought to you by Shore 360. Nagbabalik ang CLTV News. Bukas na po sa publiko ang Kalalangang Kapampangan o Most Outstanding Kapampangan Awardees Art Exhibit. Layo ng programa na mabigyang pagkilala at matulungang kumita sa panahon ng pandemya ang ilang local artists. Kung saan at hanggang kailan ang nasabing art exhibit ating pong alamin sa report ni Venya Paul. Mula sa nagagandahang paintings hanggang sa mga extraordinary art piece, lahat ng yan ay tampok sa Kalalangan Kapampangan o Most Outstanding Kapampangan Awardees Art Exhibit sa SM Pampanga. Inilunsad ang programa upang bigyang pagkilala ang world-class talent ng mga Kapampangan artists kasabay ng pagdiriwang sa Pampanga Day. Lahat ng mga MOCA awardees and culture and arts magsama dun sa exhibit nga ito na parang with yung connection sa Pampanga Day. Maliban sa pagkain at magagandang tanawin, tahanan din ng mga dekalidad na alagad ng sining ang Pampanga. Kabilang din sa nasabing art exhibit ang mga likha ni Hermenegildo Pineda, Roland Quiambao, Titus Del Rosario, Claude Tayag, Leonardo Tulabut, Norman Chutwico, Andy Alvis, RD De Dios, Jello Espiritu, Toym De Leon Imaw, Alvaro Jimenez, Willie Layug at Rafael Maniago. Hangad ng Pampanga Tourism Office na magkaroon ng showroom ang mga artists upang kahit papano'y matulungan din sila makapagbenta ng iba't ibang certified Kapampangan artwork. Magandang pamamaraan din umano ang mga art exhibit upang mapanatiling buhay ang sining at kultura sa lalawigan. It's part of the steadfast and continuing support of the provincial government in preserving our culture and heritage. And show the Kapampangans how talented our artists are, and hopefully
inspire younger artists in the future. Mananatili ang art exhibit sa SM Pampanga simula December 6 hanggang December 11. Ginarantyahan naman ng Pampanga government na magiging taon-taon na ang pagsasagawa ng art exhibit na tampok ang mga Kapampangan artist. Rainiel Pawid, Cltv News. Nine days na lang bago ang pinaka-aantay na Giant Lantern Festival o Ligligang Parol 2021. Ang Barangay Bulaon, handa na raw ipamana sa publiko ang kanilang pinaghirapang higanteng parol. Silipin po natin ang kanilang preparasyon sa ulat na ito. Handang-handa ng ipamalas ng Barangay Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, ang kanilang ipinagmamalaking higanting parol sa paparating na Giant Lantern Festival 2021. Ayon kay Florante Parilla, ang lantern maker ng Barangay Bulaon, inabot ng 2 buwan ang pagbuo nila sa parol na sinimulang gawin noong Oktubre. Nasa 10 katao din daw ang nagtulong-tulong upang matapos ang kanilang higanting parol. Binubuo ito ng 4,500 na makikinang na mga ilaw na talaga namang magpapamangha umano sa mga manonood. Aabot ng 20 feet ang taas ng kanilang higanting parol. Proud ako kasi maganda naman yung parol na ginawa namin. Tapos pinalatin lang namin ng konti sa gilid sa puntetas niya. Linagyan namin ng dati kasi tigdadalawa lang yung bombilya, linagyan namin ng 3. Tapos yung sa gitna linagyan namin puro puti para maiba naman. Tapos yung sa gilid colorful yung mga bulbs niya. Kaya naiiba ngayon kaysa sa last year. Yun lang ang pagkakaiba. Proud ako, nakagawa na naman ako Giant Lantern. Huwag palampasin ng higanting parol ng Barangay Bulaon sa nalalapit na Giant Lantern Festival 2021. Inimbitan ko po kayo na manood ng Giant Lantern Festival this year sa December 16 sa Robinson Star Mills, Pampanga po. Abangan ng Giant Lantern Festival 2021 sa darating na December 16 live sa Cltv 36. Marian Luzano, Cltv News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa. Magandang gabi po. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure po ang area po ang namataan po. Diyan po sa may layong 1,055 kilometers na sa silangan ng Mindanao. At shear line naman po ang tail end ng frontal system nakaka-apekto dito po sa may eastern section ng Mindanao. Samantala po, northeast monsoon pa rin po nakaka-apekto sa buong Luzon at buong Visayas. Kaya po medyo malamig po ang ating panahon ngayon at kaaya-aya. Hindi nga lamang po, medyo nauuso naman po ang ubo at sipon. Mag-ingat po tayong lahat. Ang Eastern Visayas po at Caraga ay ang Davao Region ay maulap ang papawiri na may inaasahan po ng mga kalat-kalat ng mga pagulan pagkulog dulot po ng LPA at ng shear line. Ang Cagayan Valley po, Cordillera Administrative Region, Aurora at naritirang bahagi ng Quezon, including Polillo Islands, ay cloudy skies po with light rains. Samantala po ito ay dulot ng northeast monsoon. Ang Metro Manila po, natitirang bahagi ng Luzon at natitirang bahagi ng Visayas ay bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawiri na may inaasahan lamang po tayo mga isolated light rains. Ito po ay dulot pa rin ng northeast monsoon. Ang natitirang bahagi po ng Mindanao, localized thunderstorm po ibibigay sa kanila ng mga isolated cases ng mga pagulan. So sa ngayon po, ito lamang pong low pressure na binabantayan natin. Pero maliit naman po sa ngayon yung chance na mabuo bilang isang ganap na bagyo. Magandang gabi po at pinag-iingat po rin po ang lahat. At yan ang mga balita ang nakalat ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyo po i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV,
Pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at Cltv36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po mga kanahiyon. 18 days na naman po at Pasko na. ng araw ng Pasko, pag-asa'y hatid sa bawat puso, sama-sama nating harapin. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng